Sa bawat panahon may mga tanda. Mga palatandaang nagbubunyag ng katotohanan. Mula sa langit, sa Biblia, at sa panaginip ng tao. Ito ang mga palatandaan ng panahon. Mas mabigat kaysa digmaan. Tahimik ang gabi. Walang sigaw ng labanan, walang putok ng baril. Ngunit sa loob ng puso ng tao, may mga bakas ng digmaan. Hindi sa labas, sa loob. Paglamig ng puso. Tahimik. Malalim. Hindi mo mahagilat sa mata, pero ramdam sa bawat hinga. Ito ang unang palatandaan. Hindi mo ito pinapansin sa umpisa dahil masasanay ka sa init ng dati. Ngunit kapag dahan-dahang lumalamig, unti-unti mong nararamdaman ang bigat. Bigat na hindi mo maalis. Wala kang nakikitang sugat sa katawan. Wala kang nakikitang nasusunog na gusali. Ngunit may sugat sa tiwala. May nasusunog sa pangarap. Ang bawat hindi nasambit na salita, bawat pangakong napako, bawat titig na hindi na muling nagbalik, ito ang mga bala na hindi mo nakita. Dito nagsisimula ang labanan na hindi ginagamitan ng armas, ang digmaan sa puso. Hindi mo alam pero may mga kawal sa loob mo. Takot. Gahlit. Pagdududa. Pag-iisa. Hindi ito halata sa iba, ngunit ramdam sa bawat araw. Bawat pagtulog ay tila may karga. Bawat paggising ay tila may utang. At kapag tumigil ka sa pagmamadali, ramdam mo ang bigat. Hindi mo alam kung saan magsisimula, pero alam mo, may giyera sa loob. Dati, may init ng pagmamahal. May sigla ng pagtitiwala. Ngiti ng pagkakaibigan. Ngunit unti-unting bumabalik ang malamig na simoy. Mga salita na hindi na sinasambit. Mga titig na hindi na muling bumabalik. Mga kamay na dati magkahawak, ngayon ay naglalakad ng mag-isa. Ang puso ay dahan-dahang nagiging yelo. Hindi mo ramdam agad. Ngunit sa bawat araw, mas malamig. Minsan, may maliit na senyales. Hindi ka masaya tulad dati. Hindi ka na kasing interesado sa mga bagay na dati nagpapaligaya sa'yo. May pagkabulag sa mga kaibigan. May pag-iwas sa mga mahal sa buhay. At kapag may nagsabi, parang wala kang naririnig. Wala naman, sagot mo. Ngunit sa loob, alam mo, may nag-iba. Ang puso ay hindi nagkakatuwa tulad dati. Hindi lang ito sa sarili. Makikita mo sa relasyon. Hindi na kasing init ng dati ang tawanan. Hindi na kasing lalim ang pag-uusap. Mga halik, yakap, at mahal kita na dati may kulay, ngayon ay tila may lamat. Hindi dahil may labis na away, kundi dahil may kulang na koneksyon. May distansya kahit magkasama. At ito ay mas masakit kaysa sa anumang labanan sa labas. Kapag ang puso ay nagyelo, nawawala ang tiwala. Hindi agad sa iba, sa sarili muna. Bakit hindi ko na kayang umasa? Bakit pakiramdam ko'y palaging mali ang ginagawa ko? Ang bawat tanong ay parang bala na tumatama sa sariling loob. At kapag nawalan ka na ng tiwala sa sarili, mas mabilis itong lumamig sa iba. Paglamig ng puso ay nagdadala ng pag-iisa. Hindi pisikal lang, emosyonal at espiritual. May mga kaibigan, pamilya, kasamahan sa trabaho, ngunit ramdam mo pa rin ang distansya. Parang may salamin sa pagitan mo at ng mundo. Nakikita mo ang lahat, ngunit hindi mo nararamdaman. At ang mga simpleng bagay na dati nagpapasaya, ngayon ay walang kulay. May sakit na hindi mo maipaliwanag. Walang sugat. Walang pasa. Walang halatang dahilan. Ngunit ramdam sa bawat tibok ng puso. Ito ang mga sandaling gusto mong sumigaw, ngunit wala kang sinasabi. Gusto mong umiyak, ngunit walang nakakita. Ang paglamig ng puso ay isang digmaan na tahimik, mas mabigat kaysa sa tunog ng baril. Habang lumalamig, unti-unting nawawala ang pag-asa. Hindi ka na masyadong naniniwala sa bukas. Ang pangarap ay tila lumamig din. Ang bawat plano ay may alinlangan. At kapag hindi mo namamalayan, ang bawat araw ay paulit-ulit na laban sa sariling loob. Hindi nakikita sa mata ng iba. Walang nakangiti na may kasamang halakhak na nagpapakita ng sakit. Hindi tulad ng digmaan sa labas na may sugat na makikita. Ito ay mas mabigat dahil walang nakikita, walang nakakaalam, ngunit ramdam sa bawat hinga. At sa katahimikan, mas lalong lumalamig. May mga alaala ng kabiguan. Mga salitang hindi nasabi. Mga pangakong napako. Mga pagkakataong hindi mo sinubukang itama. Ang mga ito ay bumabalik, bumabalot sa puso, at unti-unting nagpapayelo sa pakiramdam.
Minsan, kahit pinipilit mong magpatuloy, ramdam mo pa rin ang lamig. Hindi mo na rin alam kung bakit ka nagpupursige. Ang bawat hakbang ay mabigat. Ang bawat desisyon ay may tanong. Bakit ko ginagawa ito? Para kanino? At sa bawat sagot may kasamang lalamig. Ang paglamig ng puso ay nakakaapekto sa pangarap. Parang nagiging malabo ang direksyon. Ang mga plano ay nagiging mabagal. Ang mga pangarap ay tila yelo, hindi na umaalab tulad dati. At kapag ganito, mas malakas ang pakiramdam ng pagkatalo kaysa sa kahit na anong labanan. Ang puso ay nagdudulot ng galit sa sarili. Bakit ganito ang nararamdaman ko? Bakit ako nag-iisa sa damdamin ko? Hindi mo nakikita sa labas, ngunit ramdam sa loob. Mas mabigat kaysa sa anumang panlabas na laban. Sa kabila ng lamig, may alaala ng init. Ngunit parang hindi sapat. Ang pag-ibig ay dati nagpapagaan sa pakiramdam. Ngayon, tila nagiging paalala lamang ng pagkawala. At kapag may nagpakita ng kabutihan, hindi mo maramdaman agad dahil lumamig na ang puso. Ngunit sa gitna ng lamig may pagkakataon. Sa katahimikan ng puso, maririnig mo ang sarili. Maririnig mo kung ano ang tunay na nararamdaman, hindi kung ano ang sinasabi sa iba. Dito nagsisimula ang pagbabago. Hindi sa ingay, hindi sa sigaw, kundi sa tahimik na pagtanggap. Ang unang hakbang ay ang pagtanggap. Hindi mo kailangang pilitin ang init. Hindi mo kailangang ipakita sa iba. Simpleng aminin sa sarili. Masakit ito. Lamig ito. Nawawala ang tiwala. Pagkatapos, dahan-dahan, unti-unti mong puputulin ang yelo. Kapag inawat mo na ang paglamig, kahit kaunti, may liwanag na sumisingit. May pagkakataon para sa kapatawaran, kahit sa sarili lang. May pagkakataon na muling magmahal, kahit maliit. At kahit may bakas ng lamig, may puwang pa rin para sa init. Ang digmaan sa loob ay nagtuturo. Itinuturo kung saan ka nasaktan. Itinuturo kung ano ang mahalaga. Itinuturo kung sino ka. At sa huli, ang puso mo ay natututo na kahit bumagsak, kahit lumamig, may kakayahang muling umusbong. Hindi biglaan. Hindi dramatic. Ngunit sa bawat maliit na hakbang, paghinga ng malalim, pagtanggap sa sakit, pagtingin sa sarili ng tapat, unti-unti, ang lamig ay napapalitan ng init. Hindi dahil wala ng sugat, kundi dahil natutunan mong pangalagaan ang sarili kahit may sugat. Ang paglamig ng puso ay mas mabigat kaysa digmaan. Walang bomba, walang putok, walang guhit sa lupa. Ngunit ramdam sa loob, sa bawat tibok ng puso. Ang palatandaan ng digmaan sa puso ay hindi nakikita sa mata ng iba, ngunit ramdam sa puso mo. Ang bawat sugat, bawat lamig, bawat tanong, ay paalala na kailangan mo pa ring magpakatatag. Sa dulo may pag-asa. Sa bawat pag-amin sa sakit, sa bawat pagtanggap sa lamig, may liwanag na unti-unting bumabalik. Ang puso ay natututo muli. Ang pag-ibig ay unti-unting bumabalik. Hindi mabilis, hindi madali, pero posible. At doon mo mararamdaman, mas mabigat ang digmaan sa labas, ngunit may mas malalim na lakas sa loob mo. Kapag naramdaman mo ang lamig ng puso, huwag ikahiya. Huwag isipin na ikaw lang ang nagdurusa. Ito ay palatandaan na buhay ka. Na nararamdaman mo ang lahat. At sa bawat pagtanggap, sa bawat hakbang, sa bawat paghinga, unti-unti mong mababalik ang init. Paglamig ng puso, mas mabigat kaysa digmaan, ngunit may kakayahang magturo, maghilom, at magpaalala kung gaano kahalaga ang buhay at ang pagmamahal sa sarili. Like kung ramdam mo ang bigat ng video. Share kung may kakilala kang nangangailangan ng paalala. Comment, handa akong bumangon. Subscribe, follow para sa araw-araw na inspirasyon at pagninilay.